Yun. Anong biro-biro? Sabi. May nakita ka ba? Sabi wala. Ayun. Okay. Magandang araw po sa inyong lahat. May bagnal daw yamin kakapsat. Dahil ito itipukis. Buok na pukisan iti pukis tibaro. Gupit Binata. Gamit natin regular clipper. With 360 attachment. Yeah, pamatic. No, masunutan diya ay agpupukis. Ibagbagak ng kabay ko. Masapol nga ganak diya man ako. Di, I can do the same thing on video call. Right? Yeah. Importante lang leto mo. Pagkaklangan mo, ano makaungot na gito siya. Kung nakit apay nga makaungot ka. Namang nga apiktahan. No worries pa na hanggang mo eh. Kasi agad-agad duit Maapiktaran dalaan no. DIY na tinatawag bagada, di ba? Naka yep, ano ti sa ano ti agluto ti tinakdakan. Kana kasi lang. I think daragsakan na ko ang kikik. They're there to coach it. The hair cutter wanted their input. Di ba? Oo. Ibig nga, takas lang, kung narakin niya ka. Ano? Abay. Abay, sur-sur mi dadi awan iti customer. Ay, wala doon amoy. Paiso, di ay may sakit, ano nga may ta, mapali na ipapukis niya ay buknan. Ya, mas daw, dada ganyan ko, alagay yung dangot. Apay, amo mo tang kapukis, uy. Kumbaga ni manang, sinawal ka namin, nakakaya yan. Oo, mga kaduda. Eh? Kasi yan, magkindata. Pero damo ti Armilin pag mo maka-advertise tayo sa only ways you pay. Okay, ang advertisement mo. Makaibayan daw. Matay ludagin niya nga itatawang ti advertise.
di adalit di ko. How can I combine Jai video nga may sa kini video. Sama kita tayo mo tayo, ramitin nga ni ko. Rapi. Hindi kita dumapaya. Video. Mabalin mo. Pagmamaisan dati nagdadalawang video. Nakuha mo di kailangan di kailangan mo kita siyak lakit di amin tinangalat ti video amok pagmamaisan di ay nasusurok amok pa yung kwatatam di may isang video mabaling nga putit. Parang alam. No, sila agibla ako, umay ko ma. Yeah, jay, yan na ganun. I-fast forward mo. Dapat mano? Okay. When, So, kunakit ni makadadala sa natin basi yung subsoro na yung bubing yung may papapupis. Katawa na dyan ko ng online here cutting. Di bagak nga kas jacket. Oh, okay. Ano naman? Kasla ang mapanin nata gamu na aramid ko niya. Naramid ko nga ibagbayak ti aramidin na yagkutis. Diferensya, ang dakit ko nga mismo. So kung lumaramid ka mga nearby, di maramid ka mga adaywa. Oh, I think it's the same effect. Mayat nga ulit ti... in the first place, nabuya na kan eh. Yeah, hindi ko mayatan eh. Naglawag. No, dapat ikasta nga mirror rakit di may mat manan. Di pupukisan da. May kabil ko ti TV. May kabil ko dito panangi po panangi panang usap ka dito tools. See?
Yan. Amo nga, masapol na pati practice. Kasla usarin ti doang camera. That time it lang iti the same room. Mhm. You know. Ta kitaan mo ko sa no. How can I teach the hair cutter how to cut it properly? Okay. Kitaan pa man? There you go. Press ko na naman. Yes. Thank you. Nakakano si Salmon Gachit, no? Baga na sa tayo ni Francis. May samot na. Ang tao? Ijay O'Brien. Oh, wow. Di damang ko ti O'Brien, delikado. Maan, kung na nung mapangkay Ijay. Ijay ang delikado ang party. Ay, baka Jay, ayan. Jay, pag... Kasla Ijay, kung na pag kaslamay tayo Ijay, asilig girang tay. Numapangkay si Sirok tirang tay. Basit ti pagkutya mi Ijay. Aglaw no nang tuti danom. Mhm. May pangkay ginaunag. Awanin. Awanin siguro ti... Mhm. No, awan ti floater mo. Miss pa yun. Right. Kas jay mit lang ko na. Anda pa, kuna nagdipnit na nga awanin ti Wither. Mhm. Ababa pa ti Paul. Baka oray layos. Oray layos kahit baha. Dati well na. Papanan nga iti isda. Very dry ka naman. Oh, that's good. Di nagyananda. Baka ijay lang baba, ijay pagbaba mo lang ti Siguro. Kuna na, pagkatkatayan da. Ijay gusto nga kahit kung kitain pa yung mati. Basta ibaga na, no, it's safe. As long as you stay at safe areas. Ang mga kawin na anda nga simsimang at tingato or ano basta pagbabada tilugan ijayan niya. Baka ijay lang ano. Well, so di ko na lang tayo po. Kahit kung kitain ayan po. And then, we'll see. At dati nabiro ka nga baby oil. Nak no, awan na gito dagaya mo, nabayagin ka no? Baby oil. Ano? Oh, yeah. Jel, kung na nga mahan nga ko. Kayo makapili ti advertise. Ang tumangkod. So, advertise, sir, yung kalapagayang ganyan, ganun. Kayo makapili. Or you could contact yung mga ganyan. Gusto nyo i-advertise ko yan, sabihin nyo, nga mabalin, di YouTube. Isod at yung pili. Di yan yung awang mo, ti manipaga. Alright na da manipaga. Oh yeah. Nag-rogate tools nga. Yeah. So, I'm willing to advertise. Oh, Yeah, the brand is shave new or something. Di ba? yeah.
basit nga lanang, basit nga danong. Nasukir nga buhok. May turong. Nung maadal di ang pupukis dito nga mga ikagkay di jay clipperin. May atin na. Di ko na. Muray awangin tayo bisuro. Maadal na eh. Adal lang di panangasar na kito si Kaysay. Panang replacement mo jay ko. The tools according to your imaginary line. Kasi kati makamod yan. At dati imaginary line nga susurutan. And if you have that, you will never miss your line. As long as you keep it, don't change it all the time. There you go. Ayos. Good. Oray no, ano tabok mo kini, baklataan nga ma. Be careful, don't scrub it so much. Yeah. Ulit wag na skeleton kata kayo mami. Massage lang. There you go, folks. Gupit Binata. Gupit Binata po. Maraming salamat sa panonood.